the surgery. He's ever said. What? Uy, ang grabe yung kay ma. Uy, pwede kayo may manjirong? Ako es puso, nakasaksa pa para lang. Ayun, ganun kasi. Dari ka. Fire. And na kaming DJ. Hey. Thank you, guys. Ano ito, review nyo? Di ar esposo. Kami Ano, niya nagdingdingigin. Test tayo? When... Kinakman? Oy, di pagbayad yung gaya mo, Jul. DRRR. Di ana. Ayun, nalipatak Ay, tatay. DRRR. Mano pagbayad? Nangalanak Damit met tatay pocket ng... money. Tsaka mo nang hindi pa na. Ako, ako nga tuman ni Sir Eugenio. Di ba tanda yung klase kan Sir Henyo? Ay, Win, haan. Apay. Gamay yung speaker, di ba? Ayun, kaya. Espasa nyo. First time ko nakadana lang. Di ba napila si Jaya? Hindi, takas. Then semen kas. Ay. Di ba no expected value ket paplatasem lang? When kasi probability na lang no po. Si x of 1, x of 0. Siya. Kita man. Ikang solutions na bagti so pwede 0.5 abundos mo. Aya? Wala po lalayo, gansere! Hindi ka nag-reach. Bing up lang, di ba? Sige, pero mag-sir muna ka. Uy! Plaster, guys. Plaster. Sige. May isang po dito. Uy, sila, bulbul mo. Sorry sir, alam, hanggang kakadam ba? Ni, nagsarding kay Met din. Okay, good afternoon, Velasquez. Okay, since we have been discussing for a while the concept and practice of reducing disaster risks through efforts and preparedness, and in back the last week, we'll be having a speaker that I myself invited for you to gain more knowledge
and of course to strengthen your mitigation in every risk and awareness of taking actions. Mr. Balito? Sir? Yes, sir. Now, our speaker for today is Mr. Jonathan Balicaw, a member of the National Institute of Disaster Management in the Philippines and one of the group coordinators here in Lawag. Without further ado, may we start the discussion, and I hope that you will all pay attention so that our lecture will be highly productive. Sir, you may now take it. Let me start this discussion with you, my dear students, with this quotation by Kofi Annan, a US aide, and his speech on facing the humanitarian challenge. If you fail to prepare, you prepare to fail. He said that we cannot stop natural disasters, but we can arm ourselves with our right knowledge about disaster preparedness. During each of the 6 years, these disasters claimed an average of 80,000 lives and caused damage of up to 10 trillion. The world has witnessed an alarming increase. Ayan, suro yan. Karon dalaling ang isarigin niyo. It's pro. Hindi na. Wala. Parang na. So we cannot let these hazard areas harm us. Instead, we must give solution to it. 570 million people are affected by these disasters each year between 2010 and 2015. Sir, sir. We cannot stop disaster, but we can save ourselves with the right knowledge. Mr. Balicaw? Sir? Sorry, sir. Okay, guys, tuloy tayo. Instead of riding on the board, maybe this is the best chance for me to share to you a story. There was these two good friends who love each other, who shares each other, and who believes with each other's strength. Ay, bobo, awan, bobo. Siyak na yung biyan eh. Nagadayon. Kapalaro. Awan. Sakmay. Online na din. Sunan, makuma. Aklat ah. Hindi, sinagisurat dito. Siga? Ha? Siga? Siga? Pabasol siya. Siga lang ang din po. Siga, men. Pabasol yun. Hindi yan. Pwede po yung palagi pumanan. Robinson? Na ba yan? Awang kayo. Kano lang dito. Nakita kayo din. Ang nga rin din na bayagan. Nakamabang ka. Wait. Kulat na na. Ano lang dito. Nag-aliston. May palagi po mong gamin din. Nakita siya. Daw man ako. Minlat na ako. Pero kasi minlat lang ako. Nag-visit ka ron. Nagpangit o ba? Nagsinsina ko lang. Hindi ka lang. Ibang sulat ng isinang inga. Tala ka man. Ay, yung ano daw yung met gaya mo. Sige nga ron. Pakboy, mano minutes lang. Junjun, ipaigid mo ang tabag mo. Dito yung nakamanman dahil. Ang bunga may esposo, tiyo bro. Nakaver and roll. Iya po. Ako bobohan. Stop, drop and roll. Nakaver and roll. Ayun. Diba? Seryoso. Huwag na tao. Huwag na tao.
ako, nalibata ko. Tanan, baga ma, esposo. Esposo, baga mo na. Esposo. Anay, baga mo na. Esposo. Esposo, agregan. Esposo, agregan. Esposo. Esposo! Esposo, ang green card! Esposo! Esposo, ang green card! Apo! Aray! Apo! Aray! Tabok pa'y katag ka makariig! Anak na masama. Apo! Nagdadugan natin damdamangin. Dadating ka lang, naunatan. Ako, Junjun, natutuka. Natutuka. Aray, aga mo pala ang pampanik ko. Stay talaga rin. Di kaya din. Di kaya din. Di kaya din. Makaadal sa tao. Makarmar ka. Jok sa may marik na dito iimak. Nalipit sa jok may garaw. Tulong! Tulong. Tulong! Ang cellphone mo. Abo! Awan! Naibatik na TJ. Labisaan! Sumadan sa... Alaan ka matag. Alakas. Ada signal? Ada signal ko. Awan load ko. Tapos pa ilaga awal mo. At servite na self. At servite na cellphone mo na awal mo. Kamusta nga dadamaman? Napabakon niya din ko. Ano pa'y planot biyag ko? Diyak pa'y kaya't basay. Man, di kita bilang pambado doon. Ang ngat na po'y patay. Diyak pa'y kaya't batay. Diyak pa'y kaya't batay. Ay, kalma ka lang. Kalma ka lang. Diyak pa'y kaya't batay. Ay, kalma ka lang. Ay, Diyak pa'y kaya't batay. kalma ka lang. Kalma ka lang. Makarwar ka. Anak ko, bro. Tala ka pa doon. Tinsin na ito ko, bro. Tinsin na ito ko, bro. Junjun managed to survive. Kalpasan, hindi makariing makita natin ang lawlaw na nakataptapo, nakatagod bato, nakatagod tayo. Kitawang man lang mo obraan na napnuwapan na arayatan te kadwana, te inggit sakit, te iman na nga dardara, kaputa na pandagan te iti bato. At sa